Hello everyone, this is Anogs TV once again. Welcome to my YouTube channel. Kamusta po kayong lahat? Today's vlog ay tuturuan ko naman kayo kung paano magpalit ng electrical outlet. Disclaimer lang po, hindi po ako electrician. Ako po isang handyman sa Fairmont Palm Spring Hotel. At gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang knowledge ko about sa ganitong bagay sa pagpapalit ng mga outlet. So tara guys, at samahan nyo ko at ipapakita ko sa inyo ang basic na pagpapalit ng electrical outlet para just in case ay magkaroon kayo ng ganitong mga issues o problema sa inyong mga bahay, ay kayo na mismo ay pwede nyo nang palitan. Just watch my video and follow the instruction po. See ya! So bago tayo magpalit ng outlet, ay gusto ko muna ipakita sa inyo yung mga basic tools na gagamitin natin. So una, kailangan mayroon tayong tester. And then meron tayong multi-tool screwdriver, meron tayong long nose, at meron din tayong side cutter pliers. Yan po yung kailangan na basic sa pagpapalit ng outlet. So usually ang ginagamit lang naman na screwdriver ay flathead and also a Phillips screw. And gusto ko rin ipakita sa inyo guys about the outlet na ipapalit natin. Ito guys, see, ito yung outlet na gagamitin natin para palitan natin yung sira. Okay, so ang gusto ko lang papansin sa inyo rito guys ay yung mga screw nya on both side. Okay, so ito po yung gold plated screw nya ay ang dapat ikabit nyo dyan ay yung black wire. Black wire po kailangan dyan guys. And then the other side naman, yung silver screw, ay kailangan dyan ay yung white wire or yung kulay puti. And then yung kulay green naman po, yun po yung ground wire. So yun po yung dapat yung tandaan. Okay? And then huwag nyo rin kakalimutan guys na patayin sa fuse box ninyo ang kuryente bago kayo magpalit ng mga outlet. Okay guys? Hey guys, ito naman yung ating papalit ng outlet ngayon. Yan guys ay sira na siya. So kailangan natin siyang palitan. So bago natin gawin yun guys, kailangan ay test na muna natin. Yan mo guys, nakita nyo may current siya. So live. So kailangan patayin natin yan sa main switch breaker niya. Tara guys, samahan nyo ko. Guys, yung main breaker niya. So patayin lang natin guys. Ito siya. Yan. And then after that guys, kailangan check muna natin yung outlet kung talagang siguradong patay na siya. So guys, nandito na tayo sa loob ng room again. Check natin yung outlet kung wala na siyang power bago natin siya palitan, just to make sure po. Yan po guys, so wala na siya, hindi na siya, yung tester ko ay hindi na siya umiilaw. Yan, so wala na siyang continuous light na nagbibip. Okay, so pwede natin siyang palitan guys. So guys, dito yung pala yung pamalit natin na outlet. So papalitan na natin siya. So madali lang naman siyang palitan guys. Usually ang kailangan lang natin dyan ay screwdriver and a long nose pliers. So maganda tayo ng gloves guys para medyo malinis yung ating kamay. Kailangan natin ng screwdriver, flathead to remove the cover first. Natin cover guys. So disclaimer lang guys, hindi po ako electrician.
ko isang building maintenance ay kasama ito sa mga ginagawa ko sa aking trabaho na magpalit ng mga ganitong mga outlet. So gagamitan ko ng drill guys para mas mabilis ang pagtanggal ng mga screws. Yan guys, ang galing na natin. So always make sure guys before kayo magpalit ay always double check with your tester, okay? So make sure no power. So right now guys, kung mapapansin ninyo, so dalawa yung white, 2 blacks, and dalawang white and 1 brown here. So you can see that guys. Ito sa inyo. So yan. So dalawang black wire, 2 white, and 1 brown. So usually ay may nakatap dito ng isang outlet. Okay. So tandaan nyo lang guys, kung magpapalit kayo, kung paano siya tinanggal, ganun din nyo siya ibabalik. Okay? Keep on watching lang po guys. So usually guys, gumagamit ako ng electric drill to remove the screws para sigurado at mas mabilis tayong gumawa. Pero kung wala naman po kayong mga electric drill sa bahay, so manual na lang po, screwdriver, flathead, and then usually Phillips screw lang ginagamit namin dito. So yung brown. Natanggal ko na yung sira. So usually guys, ang ginagawa natin pag magpapalit, unahin natin yung brown, ikabit, and then yung white, yung common wire, and then the hot wire. So dito hot wire ang tawag dito guys, yung common wire here. And then so lagay muna natin guys yung brown first. And then always make sure guys na kung nagpapalit kayo ay hipitan nyo maigi yung mga bolt nya, kasi yung nagiging cause ng nasusunog yung mga outlet kasi maluwag yung mga bolt. And then kung mapapansin nyo guys dito, yung mga bolt nya mayroon silver, this one is silver, and this one is the gold plated. Yung silver guys ay para sa white wire, and then yung gold naman para sa hot wire. Okay, tandaan nyo guys yung color coding yan. Okay? Usin natin yung wire bago natin balik. Madali lang naman guys magpalit ng electrical outlet, basta siguraduhin nyo lang na pag magpapalit kayo ay nakapatay sa safety switch breaker ninyo o sa fuse. Okay? Patayin nyo yung fuse box ninyo para sigurado guys. Okay? Kita natin guys para sure na may pitch yun. Sunod naman natin guys yung hot wire, yung black wire. Isin natin yung wire
muna. Then natin bawasan natin ng konting medyo mahaba yung mga wire na naka-expose. So ito yung mga ginagawa ko guys sa trabaho bilang isang handyman or building electrician. So right now ay pinapasok ko yung mga bakanting kwarto at inahanap ko yung mga sira at para maayos siya. Para the next tenant ay walang maging problema. Madali lang naman guys, so kayang-kaya yung kung outlet lang ng mga diferensya sa inyong bahay ay kaya na siyang palitan. Just always to make sure po na patayin nyo sa main switch ninyo ang kuryente. At ganito lang siya. So tandaan nyo lang guys yung kung paano siya tinanggal. Tandaan nyo kung di kayo sigurado, kuhanan nyo ng picture para hindi kayo malito pag bumalik. So yun guys. Natapos ko na, kita nyo guys, natapos ko na siyang yan guys, oh. Natapos ko na siyang palitan, sipaling naman natin siya. Okay, keep on watching lang po. Palitan yung electrical outlet na ginawa ko. Ito siya guys. So ngayon ibabalik naman natin yung kanyang flip natin yung breaker niya para makita natin itong gumagana. So guys, naibalik ko na yung na-flip ko na yung breaker niya ngayon. So tingnan natin kung meron siyang power. Check natin guys. Yan, kita niyo guys. So, success. Hey guys, yan, natapos na nating palitan yung outlet na ginawa natin kanina. So, sana nakatulong po ako sa inyo sa maikling video nito kung paano magpalit ng electrical outlet sa inyong mga bahay. Always make sure lang po na patayin ninyo yung safety switch breaker ninyo or yung mga fuse bago po kayo gumawa o magpalit ng inyong mga outlet. Again, hindi po ko electrician, isa po kong building maintenance or handyman. May alam lang po sa mga ganitong mga bagay, kaya gusto ko lang pong i-share sa inyo para po kayo maka-save or makatipid po. Hindi na po kayo kailangan tumawag pa ng electrician para gawin ito. So again guys, thank you for watching my YouTube channel. This is Anox TV. Kung bago po kayo sa channel na ito, please subscribe and hit the bell button and also like and share. Once again, thank you so much for watching my channel. Bye bye.